Good morning! Ngayon po ay August, ano ba yun? 20 ba? 21? Thank you. Kaya anong ano yun? Anong date ngayon? 21, 20? 19, no? Salitang pagsabihan mo. August 19. So ito po yung ating dated therapy. Kaya po binili. Lalakit po kaming kasama siya. Magang lang po ang hawak ko sa kanya. Ayan. May pagsabihan pa niya. May Manuel ba tama? Mag-hi ka ba, ma? Hi. Mama. Hi, Pans. Pati, Wala ka kamanan pa mo ba ano? Nakakataga... Palawin nga, hindi palawin lakarap. O sige, mag-focus ka ba? Ayan. Basta mag-focus ka mo, sasabi ko man eh. Ayan, ito po ngayon ang ating dated therapy. Kaya po bining. Siya po ay 82 years old. Ayan. Ang kanyang kaso is stroke at arthritis. So may po medyo nakakalakad-lakad na po ng konti. Nakalukluk ma. Diretso ta ka rin. Nakalukluk. Diretso ta ka rin. Naka rin. Rin, diretso ta mo. Ba't pa niyan na? Sige, banking. Yan. So, nag-straight po kami ngayon sa aming Matras ka. sige ma. Yan. Yun po, mga subscribers. Kung yung dalang kanyan, Wow. maglakad ko tayo. So dati po ito, umahawak sa akin siya ng mabigat. Ngayon po, mag-ang na lang po yung aking hawak sa kanya. So nadidevelop na rin yung kanyang lower limb at Maski ka kasi yung kanyang walking. Ayan po. Si Nani po, pinakabatang-batang pasyente ko, 83 years old. Ayan. Ay, ikaw pinakanak man eh. 83 years old man. Ibalo pera. Pinakabata po siya ang ating pasyente. Yan mga subscribers, ang ating po pasyente, pinapalakad po natin dapat yan. Huwag lang puro upo at kain tayo. Yan, dapat pinapalakad. Para mag-circulate ang mga dugo ng pasyente. Ulok ka man eh. Kami nagyan eh. Na? Ulok man eh. Make straight na ka eh. Lukok ka. Wow. Open natin muna si nanay. Sige. Look. Yan. Yan. Siyempre. Yan. So, we will... Kapag nakaupo siya, yung mga kamay, stretch mo. Good morning! Good morning, good vibes. Nanap niya po po Kelly, dumala po. Siyempre, bakit ka dumaan? Dumaan naman. Good morning. Ayan, good vibes. Hindi na rin ako. Ayan po, ayan. At ibuwak siya sa atin yung gama. Reaction. Sama. Oh, sama na eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alin tayo, tatalig. Ano siya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan. Pag napag ito, ginagaya ito ng mga ginagaya ito ng mga stumanay. Ito ang model nila. Yan. Yung kahapon, 19 ngayon. So, August 19. Yan. Banwa na ka ma? Stroke? Tama. Yes. Buka ma. Gusto mo na maglakad nga. O, may kapilitan ka niya ma. Alo. Luta na eh. Alo na yan. Makabal ka rin. Nakalutok-tok na eh. Diretso na ka niyan. Nakalutok. Diretso na ka niyan.
So mahalaga po ang paglalakad po ng ating mga stroke patients. Pinakamahalaga po yan para kalin natin sila dahil gumagana po ang lahat ng system dito. Muscular system, blood circulation, yan. Sige ma, diretso na ma. Mga joints natin, sige. Diba ka lang yan, Stalma? Diretso lang yan eh. Sige. Ito na po, tiyak lang mo palong-lungan. Sige, kanito na naklo. Maraming bilis ko. Halima na. Marami pa naman, balo yun. Yan, palalalim mo naman. Wala mo kaya mo. Morning. Yan, shoutout po sa lahat ng mga Yumul and Gomez clan dito sa Bicol. Ayan, sa inyo po lahat shoutout. Panuhan niyo po itong aming exercise, walking therapy before proceeding to massage therapy. Importante po ito. Yan, kita ng mga pasyente natin. Palakarin niyo po sila. Yan, good morning. Para pang palakas ng buto, tuhod. Yan. Malalo ko pa na yan. Ayan. Sabi. Siyempre. Ano ka pa? Nakapat na ka. Basta yung diabetes ko, pati na nila. Walking. Ayan. Good vibes, good vibes. Good vibes, good vibes ka nanay. Sige po, ito po yung aming ability therapy. O God bless po. Ito na ko na. Anak ka pa? Anong matula nung